Bentahan ng bisikleta sa Dagupan City, lumakas ngayong umiiral ang ECQ. Silipin sa report ni King Guevara. Maagang nagtungo sa palengke si Mang Mario upang bumili ng pagkain. Ginamit niya ang kanyang bisikleta. Siyempre, hindi ka na mamamasahe, saka walang masakyan eh. Paano, kailangan mag-bike ka. Simula nang ipatupad ang enhanced community quarantine, suspendido ang public transportation. Nagdulot ito ng pahirap sa ilang residente. Sa bicycle shop na ito, ramdam daw ng may-ari ang biglang pagtaas ng demand sa bisikleta. Mas mataas ang demand ngayon dahil alam naman natin na ang bike ay isa sa mga major mode of transportation natin ngayon. So yung mga garong nga, yung mga motor, pag isa hindi pa sila allowed. Hindi katulad sa bike, normally ito ang ginagamit ngayon ng mga tao. Bagamat nakasara ang kanilang shop, alinsunod sa umiiral na ECQ, marami raw nag-order online. Karamihan, mga frontliners. May mga police, may mga nurses na nagpupunta dito para lang mag-purchase ng mga accessories like yung mga ilaw, yung mga helmets, and then yung iba bike talaga yung binibili. Hindi naman ipinagbabawal ang paggamit ng bisikleta sa kalsada. Importante lang na dapat ay isuot ng tamang mga protective gears upang masiguro ang kaligtasan. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara. Balitang Amyanan.